Asim. Sarap guys. Hey guys, welcome back. So meron tayo ngayon dinikdik na mango, guys. And gagawin natin siyang parang salad. Tapos yung sauce natin, gumawa ako ng sauce. Nilagyan ko ng fish sauce at saka vinegar and konting soy sauce. Kasi yung toyo nila dito, hindi kagaya sa Malaysia or dyan sa atin sa Pinas. Iba talaga, iba mahirap. So, nilagyan ko siya ng vinegar, nilagyan ko siya ng fish sauce, nilagyan ko siya ng konting soy sauce, at saka, yun. Sana hindi siya maasim. Nilagyan ko pa ng lemon. So, imimix natin, guys. Sobrang sarap. So, ayan guys. Ang ganda. Sana hindi siya gaanong maasim kasi ang daming vinegar nilagay. Yun. And meron tayong rice fried chicken guys. Meron tayong morning glory. Nilagang morning glory. Nilaga lang siya. Tsaka meron tayong chips. Kaya natin dyan. Ayan. So, i-try natin tong mango kung anong lasa. Kung maalat ba, maasim. Siguro maasim. Need lang spicy. More spicy. Sarap guys. Masarap yung chips sa kanin.
Sarap. Ang sarap guys ng Thai rice. Kahit yung normal rice lang, para siyang sticky rice, malagkit. Ang sarap ng chips na to. Try nyo guys. Pag wala kayong ulam, pang ulam nyo sa kanin. Sarap.
Grabe. Enough chili. Masarap at maanghang, guys. Grabe ang sarap. So that it's for today, and thank you for watching, and see you in the next video. Bye.